Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Samantala, Archbishop Socrates Villegas nanawagang pairalin ang isip sa pagboto. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. Bantay Balota 2025 Midterm Election. The RMN News Special Coverage. Archdiocese of Lingayen de Gupan Archbishop Socrates Villegas sa mga Katoliko na pairalin ang isip sa pagboto ngayong halalan. Sa video ng Arsobispo, sinabi nitong huwag magpadala sa damdamin upang piliing iboto ang mga kandidato base sa kanilang ginagawa tulad ng pagtulong, pagpapaawa at pagbibigay ayuda. Gate ni Villegas, magkakamali ang mga botante kapag pinairal ang damdamin sa pagboto dahil madaling mahikayat ang mga botante sa mga kandidato na paawa, pamacho at maayuda. Kamakailan ay inilabas din ng Archdiocese of Lingayen Dagupan ang gabay pastoral na tumatalakay sa moral ng mga Katoliko sa politika kasabi ng panalangin para sa halalan na sinasambit sa bawat banal na misa. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.